presyo po ng manok at karne sa Malimgas Public Market tumaas ng 20 pesos kada kilo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Muling sumirit ang presyo ng manok at karne sa Malimgas Public Market matapos itong tumaas ng 20 pesos kada kilo. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa ilang tindera ng manok, sinabi nilang naapektuhan ng supply dahil sa matinding init ng panahon at limitadong pag-aalaga ng mga supplier, dahilan upang bumaba ang produksyon at tumaas ang presyo ng bintahan. Dagdag pa rito, napipilitan din umano ang ilang nag-aangkat na magtaas ng presyo upang mabawi ang puhunan at matugunan ang patong-patong na gasto sa distribusyon. Sa kasalukuyan, umaabot sa 200 pesos kada kilo ang bentang retail ng manok, habang nasa 175 kada kilo naman ang wholesale price. Ayon sa mga nagtitinda, bumaba rin ang kanilang benta dahil sa matumal na bentahan at pabago-bagong panahon na nakakaapekto sa daloy ng kita. Samantala, tumaas din ng 20 pesos kada kilo ang presyo ng karne ng baboy. Ayon sa ilang tindera, nag-ugat ito sa pagtaas ng kuha mula sa slaughterhouse at mabagal na bentahan, kaya't napipilitan din silang ipasa ang dagdag na gasto sa mga mamimili. Sa kasalukuyan, nasa 210 pesos kada kilo ang presyo ng regular na karne, habang ang lean meat ay umaabot sa 240 pesos kada kilo. Patuloy namang umaapela ang ilang mamimili para sa mas matatag at abot kayang presyo ng mga pangunahing bilihin sa palengke. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.